What's up mga kapawak? This is your boy again. Ang nag-iisang PAWK ng pamilyang ito. So today's video, gagayahin natin. So ito na naman tayo. Magtatagalog na naman tayo. Ay. Yan yung flashlight na ginagamit ko. Para umayag ang aking mukha. Going back. So, ito naman tayo. Magtatagalog naman tayo para maintindihan ng karamihan ng... Para maintindihan tayo ng karamihan. So, ngayong araw, gagayahin natin yung mga intro ng mga famous YouTubers. Famous YouTubers. So, napakahirap gawin. Super lap trip. Lap trip. Lap trip. Pero yun, gagayahin natin. Pero kung bago ka pa sa aking channel, huwag kalimutang mag-like, subscribe, click notification bell para updated tayo. Para updated kayo sa ano ba to? Para updated kayo palagi sa aking kabuangan araw. The more chances of winning. So, di ko na patagalin pa. Video natin in 3, 2, 1. Yahoo! Alright, so, I'm back, mga kapawk. So, bali, pinapanood ko ngayon yung intro nila. So, first is si Miss Everything. So, grabe yung lap trip. Pinapanood ko yung video na yung nauulog siya. Ginoo. Jesus. Hi everything. Hi everything. How are you to find out? So grabe yung lap trip itong batang ito. So grabe yung tao na napapasaya niya. Sobrang lap trip. Hi everything. Woo, Jesus. Ang hirap. So okay na yun. Everything. Shout out Miss Everything. Sana maligay yung buhay mo. I love you. I'm wanna be a supporter. So, next natin is yung Jamil. What's up mga kaibigan? Kunin natin yung ano niya. Check natin yung kanyang video. Alright. Dahil may braces si Jason. Shout out Jason. dahil may braces siya, gagayahin din natin yung braces niya. Wala akong braces. Pakit yung mukha. Pero gagayahin natin. So yung ginawa ko, kumuha ako ng mani. Kakainin ko na lang. Ito yung gagawin kong braces. Ito yung braces ko. So ito, hinati ko para mataas siya. So ganun. Yun, diba?
So sorry Jason. Pero ano ba yun? Napakalaking influensya mo sa mga bago kagaya namin na mga YouTuber. Yung mga intro na super hype. So dapat yung intro natin dapat may angas. Or hindi may angas. Basta yun. Tingnan natin. Meron akong bracelet kanya. Playback ka rin. What's up? Kumusta mga kaigan? At yun na nga yun mga kaigan. Panibagong araw na natanggal yung brace ko. Wait. Ayusin natin. What's up mga kaigan? Yun na nga yun mga kaigan. Panibagong araw na naman. Again. Daming hirap. What's up? What's up mga kaigan? Yun na nga yun mga kaigan. Panibagong araw na naman. Panibagong karantad. Hindi ka malitik. Ang hirap malitik. Ang mga inaantay nyo, di ba? Ang galing. Oh, di ba? Ang galing. Magaling. Isa ito sa isa ito sa mga idol ko. Ito si Jamil. So, most of the vlogs, lahat patawa, may prank, but ayun, may mukha. What's up? Kumusta mga kaigan? At yun na nga yung mga kaigan. Panibagong araw na naman. Panibagong katarantaduhan na naman mga kaigan. Yung mga inaantay nyo. Kung bago pa kayo sa aking channel, welcome sa pamilyang Mandirigma. Aho! Yun kasi yung trademark, yung ano nila, yung trademark. Aho! Mga Mandirigma. Aho! Mandirigma. Woo! Love trip. Grabe. Idol. Shoutout, Jamil. Bahala na kayo si Boy. Bahala na kayo sa akin. Basta, I'm so sorry for doing this. Kasi wala akong braces. So, ganito lang yung braces ko. Woo! So, shoutout. So, itong taong ito, ang daming na-influensya na YouTuber dahil sa kanilang prank videos, kahit anong video. So, yun. Ang dami nilang ano ba yan? Ang dami nilang napasaya. Yun na lang. Para madali. So, next natin gagayahin is... So, hindi ko lang tatagalin ito kasi ang ganda, diba? Oh. So, yung next natin is si V. Yung ano ni Kong TV. Yung wife niya, Kong TV. So, shout out V and Kong TV. Kung napanood nyo to, the best kayo. So, search natin sa YouTube yung intro nila. Ano to? Walang practice. Parang impromptu. Walang practice kasi ano naman, kanang tutuhanan nito ba? Sino ngayon? V. Si V ano ba yan? Si
Si V. Cortez! Napili ko si V. Cortez kasi, napili ko silang lahat kasi ito yung mga taong grabe yung lap trip ko, yung mga intro nila. So, napapasaya nila ako, so yun, ginagaya ko sila. So, kung sa mga nanonood, kung ito yung meron na idea, ito yung idea natin, or ito yung challenge natin as well. Ano ba ito? Ang hirap ng Tagalog. Woo! Grabe! So, ang hirap mag-Tagalog. Promise. Basta, yun na yun. So, bali, ito yung mga tao na pinapasaya ako. So, kaya ko sila ginagaya. Kung gusto nyo gayahin, bahala lang kayo sa buhay nyo. Right. So, search natin. Hi mga bebe! Hi mga bebe! Wala kasi akong buhok. Kukuha ko ng parang buhok. Para naman magaya natin, di ba? Wait. A few moments later. So, kumuha ko ng bulingon. Ayun, Tagalog sa bulingon. Kasi Tagalog sa bulingon. Hindi ko alam sa Tagalog, basta old clothes. Old clothes. Huh? Use clothes. Yun. Yung nagamit na niyaging adlaw. Basta mga na. So, ito yung buhok natin. Para tayong madre. Happy. Gani. Hi mga bebe. Again. Hi mga bebe. Woo! Grabe! So yung kanyang intro, yun. Kaya ako siya napili kasi intro pa lang, lap trip na. Next naman tayo, bahala na ito. Tatanggalin ko na ito para natin tanga. Pero, so next natin, yung si Rance Kyle. What's up, my brother? You kinda English every day, my brother. So, sa pagkakaalam ko, yung kanyang vlog, parang they're trying to speak in English every time. And I don't know how to speak in English, but I'm doing it right now. So, this one, Rance Kyle, since he's always speaking in English. So, I'm gonna loading na. I'm gonna impersonate. So, I'm gonna impersonate. Thank you. I'm gonna impersonate this man to speak in English all the time. So, search natin. Pugi-pugi kasi ito, pugi-pugi ba? Kanang pagapagapom niya. Tingnan natin. Yung gusto ko sa taong ito is napaka-humble. Yun lang. Napaka-humble kahit malayo na yung narating niya sa kanyang buhay. But still this person is very humble. So, yun. Believe. So that is also the reason why I choose this man to impersonate because napaka-humble. Parang simple lang. Friends, Kyle. Kasi gapo-gapo. Ganyan yung cup.
Shoutout Macbeth. Rain Skull. Hanap tayo ng iba. Yung klaro na intro. Hey guys, let's go here. It's been a while. So lang, sweet. So, yeah. I just found here that Ranskal has a very ano ba yan? Very simple. Yun. It's very simple introduction or intro. It's very simple intro. Pang pugi-pugi lang. Kanang pugi-pugi naman niya happen me. Kanang. So this is Ranskal. Adam smooth niya. So this is Ranskal right here. Ganyan lang. Napaka-simple. Simple lang ba? Grabe yung mga galawan niyo. That's it dito, so. Yan, napakagaling. So ito yun lang. So this is Ranskal. Ganyan yung mga orsan, yung mga relo. Ganyan lang. So flex lang. So yun lang kanya. So shout out to you, bro. You're a very humble person. Keep doing that. Magtagalog na lang ako kasi nahirapan ako sa English. Nahirapan ako sa kalisod. So, maraming taong na-influensya sa'yo kasi napaka-humble mo. So, yun. Salute. Pick. Host! So, next natin is ito yung grabe. Ito yung pinakamatindi sa lahat. Itong vlogger nito is grab. Love trip talaga yung intro niya. Please allow me to welcome. Allow me to welcome. Ayun. Basta itong vlogger nito is si Lloyd Cafe Cadena. So yun, si Lloyd Cafe Cadena. So grabe. So, yung ginawa ko sa kanya, yung YouTube, binagalan ko para lang makuha ko yung mga sinasalita niya, yung intro niya. Tapos hindi ko talaga mukha kasi parang iba siya. Siya talaga yan. So, meron akong screenshot sa kanyang intro. So, nag-screenshot na lang ako para makuha ko talaga yung kanyang intro. So, yung nakalagay dito, hi! Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking main channel, Lloyd Cabinet, and second channel, parang sa palengke, di ba? Parang nasa konduktoran. So again, tingnan natin yung kanyang YouTube para naman ano yan. So Lloyd, ito na yung last, ito na yung huli kasi ang haba ng video natin. So gigayahin natin yung kanyang intro. Shout out Lloyd. So kung nakikita mo ito, shout out. You say humble person. Grabe. So, nalalaman ko siya. Actually, hindi ko siya kilala ko siya pero not all the time na pinapanood ko yung kanyang video. Yung wife ko lang, yung partner ko lang palaging so siya yung nagsasuggest na itong taong ito yung i-impersonate ko para kasi ang hirap daw. So tingnan natin kung anong hirap. Gusto mo yun? Gusto ko yun! Yun na yun. Again, ngayon natin. Dapat meron kayong kopya kasi ang hirap
Hirap ng ano niya, opening spiel. Pero thank you for calling. This is sana call center lang para mandali. Thank you for calling. This is Jake. You provide a service advocate. So yun, yung intro niya is hi. Lagyan natin dito. Yan. Hi! Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking natatanggal yung brace ko. Para siyang Eminem. Eminem ba yung chocolate? Eminem? Si Eminem yung rapper. So yun. Again. Hi! Huwag kalimutan mag-subscribe sa aking... Ay, ang hirap. Ha! Huwag kalimutan mag-subscribe sa aking main channel, Lloyd Cadena, and to my second channel, Lloyd Cadena Vlogs. At para updates kayo sa aking at sa aking at para ma-update ka sa aking every para ma-update ka sa aking every upload. At para ma-update ka sa aking every upload, i-click mo yung notification bell and subscribe button para bongga na! Gusto mo yon? Gusto ko yon! Gusto mo yun? Gusto ko yun! So yun. Grabe. So napakahirap na intro, but we are still doing this. Shout out to you, Lloyd Cadena. Yun. Napakahirap na intro. Hi! Huwag kalimutan mag-subscribe. Hindi ko kaya pagkabalang speed. Hi! Huwag kalimutan mag-subscribe sa aking main channel, Lloyd Cadena, and to my second channel, Lloyd Cadena Vlogs. Para lang tayo na sa palengke. Ha! Huwag kalimutan mag-subscribe sa aking main channel, Lloyd Cadena, and to my second channel, Lloyd Cadena Vlogs. At para ma-update ka sa aking every upload, i-click mo yung notification bell and subscribe button para gusto mo yun? Gusto ko yun! Gusto ko yun? Gusto ko yun! Para tayong baliw sa kanyang intro. Just so you know. So, yun na yun. So, by the way, yun na yun mga kapaok. So, shoutout sa ilang lahat. Shoutout. So, dito na magtatapos yung ating imitating or imitating ba yun? Yun yun? Yung paggagaya natin sa kanilang intro. So, hindi ko na papatagalin pa. Good vibes in the very good vibes. Good vibes in the very. So, ayun ako. Intro. Yahoo!